Dear Amihan Stories presents I Loved Her After Annulment, written by Aya. Happy anniversary sa inyo ni Nico, Iha. Thank you, Aunt Nelly, Uncle George. Matamis ang ngiting sagot ni Felicity. Wala pa ang mommy at daddy mo? Tanong ng tiyuhin. On the way pa lang sila. Halina po kayo sa dining. I'm sure you'd like the wine I ordered. Oh, ayan na pala si na mom at dad. Bulalas niya. Maniniwala ang sino man sa excitement ng kanyang boses. Ngunit sa likod ng ngiti ay naroon ang kaba at takot ni Felicity. Sinalubong niya ng halik sa pisngi ang mga magulang. Thank you for coming, Mom, Dad. Anya. Hindi umimik ang kanyang ama, at sa halip ay dismayadong umiling lamang ito. Hinaplos naman ng kanyang ina ang kanyang braso. Happy anniversary sa inyo ni Nico, anak. Bati nito. Nasaan ang asawa mo? Sabad ng daddy niya. Nasa work pa, Dad. Maya't maya kung i-check ni Felicity ang oras. Nang mapansing late na at wala pa si Nico ay sinamahan niya ang pamilya para kumain ng dinner. Anong oras na? Wala pa rin ang asawa mo. Singhal ng daddy niya. Nag-overtime si Nico for sure. Ganun naman talaga sa corporate. Pagtatanggol niya sa asawa. Kahit sa araw ng anniversary niyo? Paul. Saway ng kanyang ina rito. Walang maisagot si Felicity. Hindi ako umimik nung una, Riza. Hinayaan ko ang anak mo sa mga gusto niya. But I can't let this pass anymore. Ganito ka ba itrato ni Nico, Felicity? Tingin mo ba hindi ko malalaman na bibihira kanyang uwian? Baka naman ibang tinatrabaho ng lalaking yun. Don't talk about my husband that way, Dad. Mariing sagot ni Felicity. Paul, stop ruining her special day. I'm sorry, anak. I'm sorry, Ate Nelly, Kuya George. Anang ina sabay walk out. Huminga ng malalim ang kanyang daddy saka lumabas din. Sorry, Iha. Mauna na rin kami. That's normal in marriage. Overprotective lang sa'yo si Paul. I like the wine, by the way. Paalam ng kanyang Uncle George. Tumango siya. Ingat po kayo. Pinalinis niya sa mga kasambahay ang naiwang kalat sa dining table. Alam ni Felicity na hindi normal yon sa isang pagsasama. Kinuha niya ang alak at nilagok yon na parang wala nang bukas. Kailangan niyang tanggapin ang malamig na pagtrato ni Nico matapos ang lahat ng nagawa niya. Naalimpungatan si Felicity pagdating ng hating gabi nang maulindigan ang pag-arangkada ng kotse sa gate. Dali-dali siyang bumangon at bumaba sa hagdan. Huminga siya ng malalim nang sa wakas ay nagpakita ulit ang asawa niya. Nico, you're drunk. Let's go upstairs para makapagbihis ka. Tila normal na tanawin ang makita niyang pasuray-suray ito kapag umuuwi. Hindi ka pa rin ba napapagod? Natatawang tanong ni Nico. Kasi ako, pagod na. Dagdag nito. Come on honey, lasing ka lang. Humakbang siya paatras nang tabigin ng lalaki ang kamay niya. Hindi ko alam kung paano kakawala sa'yo, Felicity. Hindi kita mahal. Hindi ko alam kung paano ka mahalin. Ang hirap mong mahalin. Patuloy nitong sumbat. Ayoko na, Felicity. Bulong pa nito bago ito tuluyang makatulog sa sofa. Parang kutsilyong tumarak sa dibdib niya ang bawat salitang sinabi nito. Happy anniversary, Nico. Too bad, kasal na tayo ngayon. I'll do everything so you would love me too. Matututunan mo ring mahalin ako. Determinado niyang saad sa lalaking tulog. Yaya, patulong naman ako kay Nico. Dalhin po natin siya sa kwarto. Tawag niya sa kasambahay. Pinunasan muna ni Felicity ng basang tawal si Nico sa kabinihisan. Ulila na si Nico. Nakilala niya ang lalaki noong nag-transfer ito ng high school sila. Natural itong malambing at maalaga. At nang mahulog siya rito, ay hindi na siya umahon kailanman. But it was a one-sided love. I love you so much, Nico. I won't give up on us. Naiiyak niyang sabi. Nang magising siya kinabukasan ay wala na ang asawa sa kanyang tabi. As expected, dinalaw siya ni Irish, best friend niya at batchmate nila ni Nico. Nakikibalita ito sa nangyari kahapon. Oh, kamusta yung dinner niyo kagabi? Huwag mo sabihin pati sa family dinner hindi siya sumipot. Anang kaibigan niya. Sumimsim muna siya ng juice. Masipag lang ang asawa ko, palagi nag-overtime.
He's aiming for a promotion kaya naiintindihan ko naman kung madalas ay wala siya rito sa bahay. Yun ang gusto kong makita rin ni na Dad. Pagdadahilan niya. Agad na nangasim ang mukha ni Irish. What do you mean? Hindi talaga siya sumipot? Na-late lang. Ang mahalaga sa akin pa rin umuwi. Ani Felicity sa kaibigan. Don't look at me like that. Tatawa-tawang saway niya kay Irish. Bakas ang awa sa mga mata nito. Sinong niloko mo, Felicity? Huhulaan mo sa kalendaryo kung anong araw papakita si Nico, ganon? Daig niya pa ang regla na irregular. Ang naikwento ni Jared, bihira rin namang sumipot si Nico kapag nagkakayayaan ng barkada. Parang wala nang social life si Nico mula nung umiwas ng tingin si Felicity. Sorry, maagap na sagot ni Irish. Natahimik sila at parehong napatulala sa hangin. Grabe ka magmahal, Feli. Biglang komento ng kaibigan niya. Ganun naman talaga ang pagmamahal. You don't hold back. Ubos kung ubos. Tingnan mo ako. Nung ma-match ni Cupido sa Nico sa iba, inagaw ko ang pana. Awkward na ngumiti ang kaibigan niya. Oo, alam ng buong batch ang pagkabalo mo sa kanya. Kaya nga, never mind. Anyway, nagpaalam si Jared sa akin. May boys night out daw sila ng mga batchmate natin mamaya. Nasabi ba ni Nico? Nag-aalang ang tanong ni Irish. Saglit na natigilan si Felicity. Hindi pa kami nakakapag-usap. Pag-amin niya. Iisang circle of friends sila noong high school. Kung hindi pa kay Irish ay clueless siya sa mga ganoong lakad ni Nico. Kinakabahan ka ba sa tuwing may night out sila? Anya. Wag lang magkamali si Jared. Aba, mahal ko si Jared at may tiwala ako sa kanya. Pero negotiable ko ang cheating. Biniro niya pa ako. Kung hindi ko raw ba siya babantayan. Ang sabi ko naman, matanda na kako siya. Alam niya na ang tama at mali. Subukan niya magloko, siya ang maiiwang luhaan, hindi ako. Birong totoo ng kaibigan niya. Natawa siya. Felicity. Seryosong tawag nito sa pangalan niya. Umuwi raw si Geneva. Nagpaplano ng reunion or summer vacation. Huwag na lang daw ipasabi sa'yo. Mariin siyang napalunok. Bakit? Kasal na kami ni Nico. Matagal na silang wala. Tugon niya. Nawala siya sa mood. Maganda ang trabaho ni Geneva abroad. Last time ang balita ko may boyfriend yung American. Hindi naman siya yung tipong nagtatanim ng galit. She's moved on already. Pero paano si Nico? Nanuyo ang kanyang lalamunan. Humigpit ang hawak niya sa baso at wala sa sariling inubos ang inumin. Anong paano si Nico, Irish? Ang akala niyang dahilan kung bakit hindi masuklian ni Nico ang feelings niya noong high school ay dahil bata pa sila at wala pang nararating. So she wanted to be the best for him. Baka kapag marami siyang na-accomplish sa buhay ay makita ng lalaki ang halaga niya bilang babae. Tiniis niya ang mahiwalay sila ng landas. Dahil culinary ang kurso niya at finance naman si Nico. Ngunit para siyang nabaliw sa sobrang sakit nang malamang may nobya na ito noon, si Geneva Fajardo. Nagawan ko ng paraan noon, lalong hindi ko papakawalan si Nico ngayong kasal na kami. Sa isip-isip ni Felicity. Dahil desperada at sadyang bulag sa pag-ibig ay pinikot niya si Nico. Kunwari ay reunion ng high school batch. Gumastos siya para sa party sa kanilang mansyon. At nang malasing si Nico ay dinala niya ito sa kanyang kwarto. Nagsinungaling si Felicity sa kanyang pamilya na may nangyari sa kanila ng lalaki. Dahilan para ipursige ng mga yon ang kasal. Alam mo ang ibig kong sabihin, kaibigan mo ko at ayaw ko namang i-sugarcoat ang point ko. Wala silang closure na dalawa. They broke up, umalis si Geneva tapos kayo ni Nico bigla. Do you think he still loves her? Hesitant na tanong ni Irish. Sa akin pa rin uuwi si Nico dahil kasal kami. Imbes ay tugon niya rito. Napabuntong hininga na lang ang kaibigan niya. Samantala, Nico, akala ko hindi ka magpapakita pare. Sa wakas, kompleto ang buong batch. Ilang reunion ang binabaliwala mo. Salubong ng kaibigan niyang si Jared. Tinapik ito ni Nico sa balikat. Umupo siya sa tabi nito. Nagkayayaan ng mga kaibigan sa bar na palagi nilang pinagtatambayan noon. Hindi naman sa binabaliwala. Ngayon lang nagkaoras eh. Anya sabay tungga sa bote ng beer. Kararating mo lang. Baka umuwi ka agad. Singit ni Dennis, kaibigan niya rin. Are you kidding me?
Sa isip-isip ni Nico, kulang na lang ay tumawa siya ng malakas. Dito na kayo sa Manila for good? Sa halip ay sagot niya. Hindi. Gusto kasi ni Mrs. na dito mga anak. Sayang nga, hindi ako nakaabot sa kasal mo. Anito. Kamusta naman kayo ni Felicity? Gulat nga ako nang mabalitaan kong kayo nga'y kakasal. Ang tagal niyo ni Geneva pare, tapos si Felicity pa lang makakatuluyan mo. Tadhana nga naman. Sambit pa nito. Sarkastikong ngumiti si Nico. Nagipit balikat siya at walang balak na pag-usapan ng kanyang asawa. Lumagok ulit siya ng beer. Kunin ko kayong ninong ng mga anak ko Nakangising usal ni Dennis. Mga anak? Halos sabay-sabay nilang bulalas. Kambal Naging tampulan ng tukso si Dennis. Napangiti si Nico. Inako niya ang pagiging taya sa bayarin. Hello boys! What a coincidence! It's been a while. Saad ng malamyos na tinig sa kanilang likuran. Geneva, usap-usapan nga umuwi ka raw. Ang ganda mo pa rin. Bulalas ng isa sa mga kaibigan niya. Tila naniga si Nico sa kinauupuan nang makita ang babae. Upo ka, Geneva. Alok ni Dennis. Nasa kabilang table ako. I'm with my friends actually. Lumapit ako kasi familiar ka ako kayo. It's so nice to see you again, guys. Ani Geneva. You're back. Sambit ni Nico dahilan para maging tahimik ang mesa. Nico, hi. How's life? Anang babae sa kanya. I'm good. Ikaw? Balita ko, senior manager ka na sa States. You're great as always, Jen. Namamanghang tugon ni Nico. Thanks. I'm also doing good in life. Swerte lang. Umuwi ako for a vacation. Alam mo na, start ng summer season. Oo. You love her beaches. Tanging komento niya rito. Naputol ang tinginan nila nang sunod-sunod na nag-text at tumawag si Felicity. Imbes na sagutin ay pinatay niya ang cellphone. Nagpaalam si Geneva na babalik sa mga kaibigan nito. Siniko siya ni Jared. Bakit? Reklamo niya. Mayos ka pare. Kung tingnan mo si Geneva parang kakainin mo ng buhay. Sira ulo. Singhal niya rito. Umorder siya ng alak para tumigil na si Jared sa pangangansyaw. Hindi niya alam ang mararamdaman. Ngayon lang sila ulit nagkita, kung kaya hindi niya mapigilan ang sarili na sumulyap kay Geneva ng palihim. Uuwi ka na, Jen. Hatid na kita. Alok ni Nico nang magpaalam sa kanila ang babae makalipas ang ilang oras. Salamat Nico pero may dala akong car. Kahit sa parking lot, marami nang lasing ngayon. Okay, thank you. Hinabol pa siya ng tingin ng mga kaibigan bago sumunod kay Geneva. Maingat ang pag-alalay niya sa babae sa takot na masagi yon ng mga lasing na customer. Here's my car. Okay na ako rito, Nico. Salamat. Natulala si Nico rito. Wala kang pinagbago, Geneva. Ikaw naman ang daming nagbago sa'yo. Natatawang biro nito. Gumuhit ang ngiti sa labi niya. Aalis ka ba ulit? Tanong niya. Ayaw niya pang tapusin ang usapan. Like I said, umuwi lang ako para magbakasyon. I missed you, Geneva. I miss what we had back then. Bulong niya. Lasing ka na yata, Nico. Bigla niyang sinunggaban ng halik si Geneva. Ramdam niya ang pag-awang ng labi ng babae ngunit itinulak siya nito palayo. Nico, this is wrong. You're married. Gulantang nahiyaw ng babae. You want to kiss me back, Geneva? Bakit? Mahal mo pa rin ba ako? Umaasang tanong niya. Si Geneva ang babaeng gusto niyang makasama habang buhay. Kung hindi lang nasira ang relasyon nila dahil kay Felicity. Wala akong balak na maging kabit, Nico. Matagal na tayong tapos. Respetuhin mo si Felicity. Imbes ay sagot ni Geneva. She doesn't deserve any respect. Sinira niya tayo, Jen. Singhal niya. Sinira niya tayo noon, and it pained me so much. But I have already moved on. You should also move on. Kasal ka na, Nico. Pinili mo yan, kaya panindigan mo. Labas na ako sa buhay niyong dalawa. Anito at saka pumasok sa kotse. Geneva, I'm sorry. Huwag kang magalit sa akin, please. Pinaharurot ng babae ang sasakyan palayo. Sumagi sa isip ni Nico ang pakikipaghiwalay nito noon sa kanya. Bagaman ngayon lang ulit sila nagkita, ay tiyak niyang wala pa rin nagbabago. Kay Geneva pa rin nagwawala ang dibdib niya. Sa kabilang banda,
Humahon si Felicity mula sa bathtub. Hindi nawala sa isip niya ang sinabi ni Irish kaninang umaga. Pero paano si Nico? Paulit-ulit na sumagi sa isip niya ang tanong na yon ng kaibigan. Ako na ang asawa ni Nico. Wala namang choice si Geneva kundi ang mag-move on. I don't have any reason to be threatened. Paano si Nico? Wala akong pakialam. Basta ba sa akin siya umuwi? Usal niya sa sarili. Ipinulupot ni Felicity ang puting roba sa katawan at lumabas mula sa banyo. Saktong pagkatapos niya magpatuyo ng buhok ay may marahang kumatok sa pinto. Madam, gising ka po ba? Nasa sofa si Sir Nico, lasing na naman po. Anang kasambahay sa labas ng kwarto. He's here? Umuwi si Nico ngayon? Nakangiting bulalas niya sa sarili. Inalalayan nila ang lalaki paakyat sa hagdan. Ako na, Yaya. Kaya ko na. Salamat. Pakisara na lang ang pinto. Anya nang makapasok sila sa kwarto. Marahang inihiga ni Felicity si Nico. Akmang kukuha siya ng towel para punasan ito nang sa gayon ay mabihisan. Ngunit tila na estatwa siya matapos yumapos ang matipunong braso ng lalaki palibot sa kanyang bewang. Nico, bulong niya. Ang bango mo. Saad ng lalaki sabay sumubsob sa kanyang leeg. Hinila siya ng lalaki, dahilan para bumagsak siya sa kama. Gumapang ang kuryente sa buong katawan ni Felicity, lalo na nang pumaibabaw ito sa kanya. Sa mga halik at haplos lang ng asawa ay nawala agad sa kanyang isip ang ilang linggong hindi nito pagpaparamdam. Para bang nasa alapaap siya sa mga oras na yon ng kanilang pagtatalik. I missed you so much. Napapaos na bulong ng asawa niya. Napasinghap si Felicity. I love you so much. Dagdag pa ni Nico. Tila tumigil ang mundo niya. Ngunit agad ding nadurog ang kanyang puso nang marinig ang sunod na sinabi ng lalaki. Geneva. Huling banggit ni Nico bago bumagsak sa kanyang tabi. Kung may mangyari man sa kanila ni Nico ay palaging lasing ang lalaki. Pero ngayon lang nito binanggit ang dating nobya. Batid niyang si Geneva ang totoong mahal nito. Kahit naiintindihan ng kanyang utak ay hindi pa rin yun matanggap ng kanyang dibdib. Akala niya ay mamahalin siya ni Nico ngayong nagsasama na sila. Pero umasa siya sa wala. Nakuha niya man ang lugar sa bahay nito bilang asawa at ang apelyido ng lalaki, pero hindi ang puso nito. Kapag nabuntis ba ako, magagawa mo na akong mahalin? Naluluhang tanong niya sa kainayos ng kumot ni Nico. Parang walang nangyari sa pagitan nila kung umakto ang lalaki kinabukasan. Imposibleng hindi ito aware dahil nagising silang pareho na walang damit na suot. Han, ayaw mong kumain muna? Malambing niyang tanong. Umiling ito. Kabado man ay nagtanong ulit si Felicity. How about later tonight? Uuwi ka rin ba mamaya? Anya. I don't know. Tipid na sagot ni Nico. Umamba si Felicity ng halik sa pisngi nito. Pasimpleng umiwas ang lalaki. Pumuntong hininga ito at nagmamadaling lumabas ng bahay. Nakagat ni Felicity ang pang-ibabang labi ng mapahiya. Samantala, sa halip na magtungo sa trabaho, ay nakaabang si Nico sa labas ng isang condominium unit. Bitbit niya ang isang mini bouquet of roses. Tuwid siyang tumayo nang lumabas ang inaabangan niya. Si Geneva. Nico, what the hell are you doing here? Nagtanong-tanong ako sa mga batchmates natin kung alam nilang current address mo. I didn't do that to invade your privacy. Gusto ko lang mag-sorry, Geneva. Saad niya. Yes, I heard you last time. Hindi mo na kailangan gawin to. Ng babae. Pero gusto ko, Jen. Don't give me a reason to hate you, please. Mariing pumikit si Nico bago tinitigan ng babae. Last night you wanted to kiss me. Gusto mo akong halikan, Geneva. Why didn't you just say it? Why don't you just admit that you still love me? Nagmamakaawang sabi niya dito. Kilabutan ka nga, Nico. Wala na akong pakialam sa'yo. Hindi kita gustong halikan kagabi. I was shocked. In fact, pwede kitang kasuhan sa ginawa mo. Tugon ng babae. Geneva, iniwan mo ako agad. You didn't bother listening to me. I didn't cheat on you that time. Lasing ako sa party. Nung magising ako, magkatabi na kami ni Felicity sa kwarto niya. I didn't know how that happened. Her family kept on blackmailing me. Kung hindi ako magpapakasal, they would ruin my life. Magbabalik tanaw pa ni Nico. Paulit-ulit, Nico. Ayaw ko nang marinig yan. I told you,
I've moved on already. Ako hindi pa, Jen. I can't let you go. Don't do this, Nico. Umalis ka na. Sinisira mo ang bakasyon ko. Coming back here is a bad idea. Ngayon din mismo, babalik na ako sa States. Dismayadong umalis si Nico. Nasa kahabaan siya ng biyahe patungong trabaho nang harangan siya ng isang kotse. Mutik niya pa itong mabundol. What the hell is your problem? Bulew niya sa labas ng bintana. Nang walang sumagot ay bumaba siya at kinalampag ang windshield ng sasakyan. Tinted kung kaya hindi matanaw ni Nico ang driver. Sir Aguilar. Gulat niyang usal nang bumaba mula roon ang daddy ni Felicity. Hindi nakaiwas si Nico nang bigwasan siya nito. How dare you disgrace my daughter? Mas galit nitong tanong sa kanya. Tila nahilo siya sa umusbong na kirot sa kanyang labi. I'm right all this time. Ibang trabaho ang inaatupag mo. Sa dami-daming lalaking pipiliin ni Felicity, ikaw pa nagago at wala man lang kahihiyan. Anong pinagmamalaki mo? Yun ba ang babae mo? The same girl you kissed at the bar? May pagbabanta sa tinig nito. Sir, no. Wala siyang kanalaman. I am pursuing her. Ayaw niya sa akin pero ako naghahabol. Tumimbaw ang si Nico nang lumipad ulit ang kamao ni Sir Aguilar sa kanyang muka. At talagang ikaw ang naghahabol? Pasalamat ka't inaalala ko si Felicity. Dahil kung hindi, biting saad ni Sir Aguilar. May kalalagyan ka sa akin. Nahihilo pa si Nico sa lakas ng sapak ng binan niya nang bumalik siya sa loob ng sasakyan. Puno ng sarkasmong humalakhak siya. Pinapasundan pala ako ng matandang yun. Hindi makapaniwalang sabi niya sa sarili. Daddy, hindi ka nagpasabing bibisita ka. Where's Mommy? Sana nakapaghanda ako ng pagkain. Kunot noong salubong ni Felicity sa kanyang ama sa kabilang banda. Your husband is cheating on you, Felicity. Imbis ay angil ng kanyang daddy. Daddy, ano ba to? Iinsultuhin mo na naman ba ang asawa ko? Nico's not cheating on me. Nasa trabaho siya. Nagsisika para sa aming dalawa. Ayaw kung nagkakasagutan tayo, Daddy. Frustrated niyang sagot. Tinapon ng kanyang ama ang mga larawan sa sofa. Inamin niya sa akin, Felicity. He's pursuing someone else. He kissed that girl at a bar's parking lot. Hindi ka lang niya niloloko. Harasser din niyang napangasawa mo. Tingnan mo kung paano tinulak siya ng babae. He even bought her flowers and went to her place. Talagang walang balak tantanan ng babaeng yun. Sunod-sunod na ako sa nandadi niya sa kanyang asawa. Pinapasundan mo siya, Daddy? Imbes ay usal ni Felicity. Parang hindi narinig ang sinabi ng ama. Importante pa ba yun? Ito ang tingnan mo, ang kagaguhan ng asawa mo. Huwag mo na kami pakialaman, Dad. He's cheating on you. He's not. That woman, that's Geneva. Ex-girlfriend ni Nico. I ruined them because I love Nico so much. Hindi ko sila kayang makitang masaya at magkasama. Nung sinabi kong kailangan naming magpakasal dahil may nangyari sa amin sa party, alam kong gagawin mo lahat para maikasal kami. Alam kong hindi ka papayag na hindi niya ako panagutan, Daddy. It was all a lie. I was desperate to be with him. Kaya tatanggapin ko kung anong gusto niyang gawin as long as we're together. Hindi ko iiwan si Nico. Mahabang paliwanag ni Felicity. Hindi maipinta ang mukha ng kanyang ama. Umiwas siya ng tingin mula rito. Tumunog ang cellphone niya na nakapatong sa malayong mesa. Tila kumislap ang mga mata ni Felicity nang makitang si Nico ang caller. Hello? Felicity, si Jared to. Anang nasa linya. Jared, nasan si Nico? Ako ang nasa emergency number ni Nico. You should come here. Naaksidente siya, Felicity. Problemadong sabi nito. Hindi na nag-aksaya pa ng oras si Felicity. Habol niya ang paghinga nang makarating sa emergency room. Nakasunod ang kanyang ama na pinagmaneho siya patungong ospital. Jared, anong nangyari? Umiiyak niyang bungad sa kaibigan ni Nico. Akala ko siya ang tumawag kanina. Police officer pala. Bumangga raw ang kotse ni Nico sa barikada ng tulay sa may highway. Balita nito. Thank you, Jared. Kami na rito. Anya. Balitaan mo kami, Felicity. Kung may kailangan ka, tumawag ka lang. Mrs. Castillar, your husband suffers from a mild injury on his left shoulder. Kapag bumalik na ang consciousness niya, pwede na rin siyang ma-discharge. He needs to rest. Hanggat maaari, full body rest. Depende sa recovery niya kung kailan siya makakagalaw ulit ng maayos. Usually, it will take a few weeks.
Keep applying cold compression on the injured part. Ito ang mga gamot na kailangang i-take ni Mr. Castillar for pain medication. Pahayag ng doktor makalipas ang ilang oras. Napako ang mga mata ni Felicity sa asawa. May pasa ito sa pisngi at gasgas naman sa noo na nilagyan na rin ng gamot. Nakabalot din ang kaliwang braso nito sa arm sling. Thank you, Doc. Ang daddy Paul niya ang sumagot nang hindi siya umimik. Tila sinasakal ang dibdib niya habang nakaratay ang walang malay na si Nico roon. I punched him. Hindi ko napigilan ang sarili ko, anak. Pag-amin ng kanyang daddy Paul. Sinabi ko na kasi, Daddy, hayaan mo na kami. Paano kung nahilo ang asawa ko sa pagsuntok mo, kaya na-aksidente siya sa daan? Sermon niya sa ama. Babayaran ko lahat ng gastusin niyo. I'm so sorry, Felicity. Tila na konsensyang sagot naman ito. Gusto ko munang maiwang mag-isa rito, Dad. Tatawagan ko na lang ang driver kapag pwede nang lumabas si Nico. Walang nagawa ang daddy niya kundi ang umalis. Nico, please wake up soon. Bulong ni Felicity. Marahan niyang hinaplos ang palad ng lalaki. Ilang oras na siyang nakabantay sa asawa nang sa wakas ay nagkamalay ito. Mahinang napamura si Nico paggising. Hon, thank God gising ka na. Kamusta ang pakiramdam mo? Do you feel any pain? Ang sabi ni Doc, once you wake up, pwede na tayong umuwi. Tumigil ka na, Felicity. Sa halip ay sigaw ng lalaki. Napaigtad siya sa takot. Nico, calm down. Pakiusap niya. Alin ba sa nangyaring hindi mo maintindihan? Mukha ba akong masaya na buhay pa rin ako? Namuntik na ako mamatay at paggising ko, ikaw na naman ang bubungad sa akin. Nanginginig sa galit na bulyaw ni Nico. Nico, don't say that. Naiiyak na tugon ni Felicity. Mas gusto ko pang mawala kaysa makasama ka. Tila nahihirapang sambit pa ng lalaki. Ganoon na lang ang pamamanhid ng dibdib niya. Tumigil ang mundo niya nang marinig yon. Tama na, Felicity. Pagod na ako. Garalgal ang tinig na bulong ni Nico. Ilang beses na siyang nasaktan ni Nico. Akala niya ay walang katapusan ang pagmamahal niya para sa lalaki. Ngunit iba ang pakiusap ng puso niya sa pagkakataong yon. Sa kanya lang napagtantong pati siya ay pagod na rin. Huwag niyo na akong guluhin ng pamilya mo. Ayoko nang makulong sa takot ko sa kayang gawin ng yaman niyo. Wala akong kontrol sa buhay ko, Felicity. If you're happy with this, then I am not, and I will never be. Let's file an annulment. Sinasayang natin ang buhay nating dalawa sa kalokohang to. Kung mahal mo ako, palayain mo na ako, Felicity. Dagdag pa ng lalaki. Saglit siyang yumuko para itago ang kanyang muka. Mariin niyang kinagat ang labi. Nang hindi mapigilan ay parang gripong bumuhos ang luha niya. Pinunasan niya ang pisngi sa katumango. In one condition, Nico. Nauutal niyang sagot. In one condition. Hahayaan mo kung alagaan ka. Let me take care of you. Kahit ilang linggo lang. Hayaan mo kung maging asawa mo. Kapag magaling ka na, maghiwalay na tayo. Kapag kaya mo na, ako mismo ang mag-file ng annulment. I promise. I promise, Nico. Hindi na kita guguluhin. Lumuluhang saad ni Felicity. Lalong sumikip ang dibdib niya nang bumakas ang tuwa sa mukha ni Nico. Promise me to. Huwag mong pababayaan ang sarili mo. Promise me na huwag nang maulit na malagay ka sa ganitong kritikal na sitwasyon. Bilin niya pa sa lalaki. Mariin mo na siyang tiningnan ni Nico saka ito tumango. Kinalimutan pansamantala ni Felicity ang usapan nila ni Nico. Gusto niyang sulitin ang natitirang panahon nila bilang mag-asawa. Umasa siyang kahit papaano ay maramdaman ni Nico ang kanyang pagmamahal, pati na rin ang pagsisisi niya sa mga nagawang pagkakamali rito. Aray! Singhal ng lalaki. Sorry, nag-aalalang bulalas ni Felicity. Ninahandahan niya ang pag-a-apply ng cold compression sa injured nitong balikat. Kaya ko na sa banyo. Masungit nitong sabi. Kung nahihiya ka... Hindi ako nahihiya, Felicity. Balikat ko lang naman ang may problema. Marunong pa rin ako maligo. Irritableng sabi ni Nico. Alam ko naman yun, honey. Pero if ever lang na gusto mo, pwede naman kitang tulungan. Nakangiting Anya. Natigilan pa si Nico bago pa ulit-ulit na umiling. Hindi mawari ang ekspresyon ng lalaki, saka nagmamadaling pumasok sa banyo. Kinagat ni Felicity ang labi para pigilan ang paghagikgik. Ewan niya ba, pero ang lakas ng epekto sa kanya ni Nico. Hindi naman siya magpapakatanga ng ganoon kung hindi.
Let me help you. Ilang beses na niyang nabanggit yun sa loob pa lamang ng umagang yon. Kaya ko. Anang lalaki. Pilit nitong binuksan ang takip ng chocolate spread. Sadyang matayog ang pride nito para humingi ng tulong sa kanya. Malutong itong nagmura nang bumagsak sa sahig ng jar. Hey, it's okay, Nico. Step aside, ang bubog. Manang, pasuyo po, pakilinis po ang sahig. Natatarantang sambit ni Felicity. Padarag na umalis si Nico sa kinauupuan. Manang, may extra pa tayong palaman? Tanong niya. Meron pa po. Mainit po ang ulo ni Sir ah. Takot na sabi nito. Mabait si Nico, Manang. Frustrating naman po talaga ang injury. Let's just understand the situation po. Depensa niya. Nilagay niya ng palaman ang naiwang loaf bread sa mesa. Sinamahan niya pa yon ng orange juice saka inilagay sa tray. Here's your breakfast, hon. If you need anything else, tawagin mo lang ako. Magluluto muna ako ng lunch natin. Malambing niyang sabi nang matagpuan ng asawa sa kwarto. Felicity, you don't have to do this. Hindi kita maid. Hindi rin kita nurse. Nagpapakahirap ka sa wala. Problemadong sabi nito. I am your wife, at hindi ako nagpapakahirap sa wala. Masaya ako nagagawa ko to para sa'yo. Ikaw ang wag magpagod kakaisip ng kung ano. You have to recover fast, kaya magpahinga ka ng maigi. Ako na muna ang bahala, Nico. Pahayag ni Felicity. Kahit papaano ay parang naglaylo ang lalaki sa pagmamatigas. Dominantahan ko ang kanan. Makakakain naman ako. Pagsusungit na naman ni Nico nang alukin niyang susubuan niya ang lalaki pagdating ng tanghalian. Alam ko, confident na tugon niya. Bakit hindi ang pagkain mo unahin mo? Balak mo bang titigan ako buong maghapon? Singhal nito. Kung hindi ka magagalit, prenteng tugon niya. Hindi makapaniwalang umiling si Nico sa kanya. Masarap ba? Nag-aral ako magluto noon para sa'yo. You're my inspiration when I pursued culinary. Pagbibida niya sa lalaki. Kumunot ang noo ni Nico. Masyadong umiikot sa akin ang mundo mo, Felicity. Is this what you always do? Hintayin ako lagi rito sa bahay. Kapag hindi ako umuwi, inaabangan mo kung kailan ako magpapakita? Tanong nito. Oo naman. Hindi ka nabobore? Kapag mahal mo, walang kahit anong boring moment. Besides, I'm always excited when it comes to you. Ani Felicity. All the more why we have to be apart from each other. Para magkaroon ka ng sense of individuality. Disappointed na umiling ulit si Nico sa sinabi niya. Nawalan siya ng gana sa pagkain. Hindi naman ito kailangang ipaalala maya't maya ang nakatakda nilang paghihiwalay. Excuse me, ihahanda ko lang ang gamot mo. Paalam niya sabay alis sa dining table. Tapusin mo muna ang pagkain mo, Felicity. Busog na ako. Busog? 2 subo lang nitong mechado ang kinain mo. Parang nag-aalalang tugon ng lalaki. Dahil sa tono nito ay may gumapang na kuryente sa sulok ng puso ni Felicity. Sayang naman ang pagkain. Masarap pa naman. Mahinang puri ni Nico sa luto niya. Maagap siyang bumalik sa mesa para ubusin ang pagkain. Pagdating ng gabi ay hindi siya makapaniwalang natutulog at gumigising siyang katabi si Nico. Kung panaginip nga ayon ay ayaw na niyang magising. Wala na siyang pakialam kahit pamaladilubyong sakit ang nakaabang sa kanya. Ang mahalaga ay nasusulit niya ang panahong kasama si Nico bilang asawa. Matulog ka na, Felicity. Nangihinang sabi ni Nico. Hating gabi nang bigla itong dumaing sa sakit. Alertong hinanda niya ang cold compression at gamot ng lalaki. Ikaw ang matulog na para hindi mo maramdaman ng kirot. Sagot niya rito. Humikab siya. See, you're sleepy. Hindi naman ako baldado. Ako nang bahala, Felicity. Go back to sleep. Muling tigil ni Nico sa kanya, saka tinangkang agawin ng ice pack. Mabilis namang iniwas yun ni Felicity. Nag-usap tayo, Nico. You agreed. Asawa mo ko, tahayaan mo kung alagaan kita. Tigas talaga ng ulo mo. Tanging nasambit ng lalaki. Wow ha, ikaw nga ang hindi nakikinig. Walang mabuting dulot ang pride. Sandaling nahiya si Felicity nang mahuling titig na titig to sa kanya. Bakit? Anya sa lalaki. Ang dami mo namang mandaligaw noon. Bakit ako? You really wasted your time for me. Bigla ay sabi ng lalaki. Bakit hindi? Ikaw ang gusto ko. Kung hindi tayo, wag na lang. I know ang selfish at illogical.
You can call me obsessed. Pasensya sa lahat ng nagawa ko, Nico. I ruined your life. Sinira ko kayo ni Geneva. Mahinang anya. Kung siya pa rin ang immature ni Felicity ay baka sinampal niya na ang sarili. Ang life motto niya pa naman noon ay hindi pwedeng mapunta si Nico sa iba. Ngayong nagigising na siya sa kanyang kahibangan at delusion, ay naroon ang bigat ng pagsisisi at hiya sa dibdib niya. Don't worry. As soon as you recover, ipapaasikaso ko sa family attorney namin ang annulment natin. I wish you still get her back. After all, you both deserve to be happy. Dagdag pa niya. Masakit man ay hahayaan niya na si Nico. Ikaw, anong plano mo pagkatapos ng annulment? Kunot na ang tanong ni Nico. Ewan. Move on? Ano pa ba? Nangako naman ako sa'yo, hindi na kita guguluhin. Tama na tong kagagahan ko. Tama na tong sinira ko ang buhay mo. Sana mapatawad mo ako, Nico. Sa kabilang banda ay napapaisip si Nico. Sinadya niya noon na magpakabisi sa office work para hindi umuwi kay Felicity. Palibhasa ay binulag siya ng kanyang galit para rito. Kung babalikan niya ang pagkakakilala kay Felicity noong high school, halos lahat ng positive traits ay nasa babae. Magkaibigan sila, kaya minabuti niyang magkapakatotoo sa nararamdaman. Nico rejected her confession of love. Akala niya itanggap ni Felicity na si Geneva ang kanyang napupusuan. Lingid sa kaalaman niya ay masyadong desperada si Felicity na umabot sa puntong pinikot siya nito. Sana mapatawad mo ako, Nico. Pag-uulit ni Felicity nang hindi siya umimik. Hindi ko alam kung paano ka patatawarin. Sa isip-isip niya, ngunit hindi niya naisinambulat yon. Gabi na, magpahinga na tayo. Imbes ay tugon niya sa babae. Umiwas siya ng tingin nang umamba si Felicity ng halik sa pisngi niya. Sorry. Kagat labing bikas ng babae. Good night, Nico. Wake me up in case kumirot ulit ang sugat mo. Ngumiti ito. Good night, Feli. Bulong niya nang makitang tulog na ito. Kinuyom ni Nico ang palad. Iritable siya. Hindi dahil ayaw niyang magpahalik, kundi dahil ayaw niyang lumambot ang puso para sa babae. Dapat ay galit siya rito. Pero nang makita ang lungkot sa mukha ni Felicity ay para bang gusto niyang haklitin ito at tuluyang sunggaban ng halik. What the hell am I thinking? Tahimik niyang tanong sa sarili. Binulabog sila ng mag-asawang Jared at Irish kinaumagahan. Ilang araw nang nangungulit ang magkaibigan na dumalaw sa kanya. Kinumusta muna siya ni Irish bago ito dumiretso kay Felicity. Kumusta, pare? Bati ni Jared. Malapit nang makarecover. Salamat pala, Jared. Langya. Nahiya pa ako kay Felicity kasi ako ang nasa emergency contact mo. Siya tong asawa mo, siya pa ang wala. Sermon ng kaibigan niya. Ano bang nangyari? Paano nabangga ang sasakyan mo sa may tulay? Lasing ka ba? Dagdag pa ni Jared. Nalingat ako, nawala ako sa focus. Nung may tatawid, kinabig ko bigla. Hindi ko napansing nasa highway ako. Rason niya. Yung kay Geneva, nalaman ni Irish, umalis na. Magbabakasyon pa sana rito yun eh. Ano bang ginawa mo? Pag-iiba ni Jared ng usapan. I was stupid. Hindi na rin ako nag-iisip ng tama. Sinubukan ko lang kung... Never mind. Wala na. Kinarma na ako agad. Talagang ito yata ang buhay na gusto ng tadhana para sa akin. Sarkastikong turo ni Nico sa balikat. Nakangiwing umiling si Jared. Alam nating lahat na hindi ideal ang pagsasama niyo ni Felicity. Wala ka bang balak bigyan siya ng pagkakataon sa buhay mo? Tignan mo, alagang-alaga ka, Nico. Tapos na kayo ni Geneva. Kayo na ni Felicity ang magkasama. Ginusto mo man o hindi ang kasal, may magagawa ka pa ba? Ito na, panindigan mo na lang. Payo ng kaibigan sa kanya. Sumagi sa isip ni Nico ang pinagkasundoan nilang annulment ni Felicity. Dapat ay masaya siyang ipaalam sa kaibigan na lalayan na siya mula sa pagkakapikot sa kanya ng asawa. Ngunit hindi mawari ni Nico kung bakit tila ayaw niyang pag-usapan yon. Nico, nawala ng malay si Felicity. Hysterical na hiyaw ni Irish mula sa kusina. Kumistot ang dibdib niya sa sobrang kaba. What? Anong nangyari? Sandali niyang nakalimutan ng injury sa balikat at nagawa niyang buhatin si Felicity patungong sofa. Ako na, Nico. Tigil ni Jared. Tila wala siyang narinig. Dala marahil yun ng adrenaline rush. Kaya nang maibaba niya ang asawa ay napaigik siya sa matinding kirot. Don't mind me. Okay lang ako.
Saway niya sa kaibigan nang magtangka itong tulungan siya. Tatawag ako ng ambulance. Nag-aalala niyang sambit. Nasa akto na siyang kausap ang kung sino sa emergency line nang magising si Felicity. Binaba ni Nico ang telepono at agad itong nilapitan. Kinabahan ako sa'yo. Namumutla ka. Kukuha ako ng warm water sa kusina. Paalam ni Irish. Are you okay? Gusto mo bang pumunta tayo ng ospital ngayon, Felicity? Hinaplos ni Nico ang buhok nito. Nahilo lang ako kanina. Anito. Uminom ka muna. Singit ni Irish sa kanila. Kinuha ni Nico ang dala nitong tubig at siya mismo ang umalalay kay Felicity sa pag-inom. Thank you. Sorry sa inconvenience. Mahinang paumanhin ni Felicity. This is not an inconvenience, Felicity. Sabi ko na nga ba't pagod at puyat ka? Sinamanang na mag-asikaso sa kitchen. Ako na rin dito sa balikat ko. Magpahinga ka muna. Saad ni Nico. Pero, wala nang pero-pero, Felicity. Please take a rest. Nagpaalam na sa kanila sina Jared at Irish nang masigurong maayos silang pareho. Pumanhik si Nico sa kwarto nila, bit-bit ang isang tray. Nico, bakit dinalhan mo pa ako? Hindi ka pa rin total recovered. Frustrated na bungad ni Felicity. Otomatikong umahon pa ito sa kama para agawin ang tray sa kanya. Feli, wag ka nang makulit. Nakangiwing saway na naman niya dito. Did you just call me by my nickname? Bahagyang nagulat si Felicity. Umirap si Nico. Sit down. Sabay na tayong kumain. Utos niya. Tahimik na sumunod sa kanya ang asawa. Nanibago naman si Nico dahil himalang hindi dumadaldal ang babae. Maayos na ba ang pakiramdam mo? Tanong niya para basagin ang katahimikan nila. Tanging tango lamang ang tugon ni Felicity. Galit ka ba sa akin? Tanong niya kapagkuwan. Hindi ko kayang magalit sa'yo, Nico. Bakit ang tahimik mo yata? Tanong niya rito. Biglang hindi niya mabasa ang mukha ni Felicity. Bagay na ikinainis niya dahil naninibago siya sa panlalamig nito. Wala naman. Hindi lang ako makapaniwalang kasama ulit kita ngayon. Imbes ay sagot nito sa kanya. Tila naguluhan si Nico sa sarili nang maalala ang sinabi ni Jared. Mali ang ginawa niyang paghahabol kay Geneva. Si Felicity na ang kasama niya ngayon, kaya baka nga mas mabuting panindigan na lang nila ang kasal. Sasabihin ko ba kay Nico o hindi na muna? Pakikipagtalo ni Felicity sa sarili kinabukasan. Palihim na iniabot ng kasambahay sa kanya ang pinabili niyang pregnancy test. Hindi basta pagkahilo ang nangyari kahapon. Ilang linggo na rin siyang delay matapos ang huling pagtatalik nila ni Nico. At nakumpirma niya ang dahilan nang makita ang resulta. Positive yon. Buntis ako. Finally, buntis na ako. I've been wishing for this, right? Na baka kapag nabuntis na ako, mahalin na rin ako ni Nico. But we agreed on the annulment. Gusto niyang maghiwalay na kami. Ayokong isipin niyang ginagawa kong dahilan ng pagbubuntis ko para ikulong siya sa marriage na to. Dapat niyang malaman. Pero mas maigi nang wag na muna ngayon. Tahimik na sabi ni Felicity sa sarili. Felicity? Sunod-sunod na katok ni Nico. Tinapon ni Felicity ang pregnancy test sa basurahan. Umakto siyang kalmado paglabas. Ang tagal mo eh. Akala ko kung ano nang nangyari sa'yo. Bungad ng lalaki sa kanya. Tapos mo nang lagyan ng ointment? Sa halip ay tukoy niya sa sugat nito. Tumango ang lalaki. Nico, bala ko sanang lumipat na sa mansyon. Panimula ni Felicity. Natigilan si Nico. Bakit? Para maging madali sa atin ang process ng annulment o maging madali para sa akin. Malamyang natawa si Felicity. Aalis ka na. Ang usapan kapag fully recovered na ako. Hindi pa ako ganun kagaling. Anang lalaki sabay iwas ng tingin. Malapit nang maghilom ang sugat mo, Nico. Sa tingin ko, hindi na yan kikirot gaya ng dati. In case mahirapan ka, tawagan mo lang ako. I'll visit you right away. Dahilan niya. Ihahatid kita sa inyo. Babayaran ko rin si Sir Aguilar sa nagastos niya sa ospital pati sa treatment ko. Presinta ng lalaki. Nakangiting umiling si Felicity. Hindi na kailangan. Huwag mo munang pwersahin ang sarili mo. Nariyan din naman ng driver. Besides, imposibleng tanggapin ni Daddy ang pera mo. He's sorry for punching you, by the way. I deserve that, Felicity. Hindi. Wala sa kahit anong nangyari ang deserve mo. Ako nang bahala sa annulment natin. Just rest and wait, Nico.
Bilin niya pa rito. Sa kabilang banda ay tahimik lang na nanonood si Nico habang abalang mag-empake si Felicity. I'm so sorry, Nico. Kinailangan pang malagay ka sa alanganin bago ako matauhan. I was delusional and desperate. Tama ka nga. Dapat na nating itigil to. I now understand why we should separate from each other. Hindi mo na kailangang maglasing o mag-overtime para iwasan ako. Mag-ingat ka palagi, okay? I'm setting you free now, Nico. Paalam ni Felicity sa kanya. Natuod siya sa kinatatayuan. Dapat sana ay maluwag na ang dibdib niya ngayong wala na ang babae sa kanyang buhay. Ngunit lolokohin lamang ni Nico ang sarili kung magkukunwari siyang masaya. Hindi yun ang lagay ng kanyang dibdib. Now that Felicity's gone, parang may nawala ring malaking parte sa pagkatao niya. 2 years later. Bless kay Ninong, anak. Karga ni Dennis ang nooy 2-year-old nitong kambal. Nakangiting pinadapo ni Nico ang palad sa noo ng mga bata. Ang bilis ng panahon, may mga binata ka na agad. Siguradong sasakit ang ulo mo. Kantsaw niya sa kaibigan. Tila naging reunion nilang magkakaklase ang birthday party ng anak nito. Oo nga mapapanot ako nito agad. Natatawang pagsang-ayon ni Dennis sa kanya. Kalong naman ni Sofia, ang Amerikanang asawa ni Dennis, ang bunsong babae. Kausap ito ni Jared at Irish, na buntis na rin sa unang anak. Halos lahat sa mga dating batchmates niya ay pamilyado na. Yun si Karil, pinsan ko. Kanina pa nagnanakaw ng tingin. Baka gusto mong lapitan. Pangaasar bigla ni Dennis sa kanya. Nakangiting umiling si Nico. Hindi pare. Anya. Don't tell me, hindi ka pa rin makamove on kay Geneva. Kasal na yun sa shota niyang Briton. Nangangambang bulong ng kaibigan niya. Oo, alam ko. She even invited me. Hindi lang ako nakapunta kasi busy sa trabaho. Pabida ako sa boss ko, bagong promote Sagot niya. Humingi siya ng pasensya kay Geneva. Kahit sa tawag lang sila nagkausap ay maginhawa na pakiramdam niya. Kung ganun, biting saad ni Dennis. Napabuntong hininga si Nico. Mula nang maging official ang annulment nila ni Felicity ay walang araw na hindi sumagi sa isip niya ang babae. Tuliro siya nang tuluyan itong umalis. Para bang may kulang sa buhay niya dahil sa kawalan ng presensya nito. Inubos niya ang natitirang panahon ng kanyang leave sa pagmumukmok. Inamin niya sa sarili ang nararamdaman para sa babae. Gusto niyang bigyan muna ito ng space. Ngunit nang madiscover ni Nico ang pregnancy test sa trash bin ng banyo, ay nagpasya siyang magtungo sa mansyon ng mga Aguilar. All this time, wala ang babae roon. Alam kong hindi maganda ang naging simula namin ni Felicity. But please, tell me where she is right now. Buntis siya at anak namin ang dinadala niya, Sir Aguilar. Determinadong sabi niya noon sa daddy ni Felicity. Bakit tinago niya sa akin na buntis siya? Papanagutan ko ang anak namin, sir. If you threaten me now, hindi ako aatras. Mahal ko si Felicity. Magkakapamilya na kami. We can save this marriage. Nagmamakaawa niya pang sambit. Felicity filed an annulment upon your request. Inamin niya ring pinikot ka niya at may iba ka talagang gusto. Huwag mo na siyang guluhin. She's moving on with her new life. Maotoridad na tugon ng daddy ni Felicity. Mahal ko si Felicity. Kailangan namin mag-usap. Anya. Iho, she needs space. Sabad ni Mrs. Aguilar. Pati kami nagulat sa gustong mangyari ni Felicity. Ayaw niyang umasa sa kahit na sino. Kahit sa amin ng mga magulang niya. I've never been more proud of her. She wants to be a strong woman and a strong mother at the same time. Kahit natakot kaming mag-asawa sa lagay niya at sa magiging apo namin, hinayaan namin siya. Pagpapatuloy pa ng ginang. At least sabihin niyo po kung nasan si Felicity. Kung ayaw niya magpakita, ako ang pupunta sa kanya. Pakiusap ni Nico. Babalik din si Felicity. She will reach out to you soon. Hindi niya ilalayo sa iyo ang bata. Sa ngayon ang kailangan niya ay espasyo. Sa iyo umikot ang buhay niya. She just wanted to heal on her own. Paliwanag ni Mrs. Aguilar. Walang nagawa si Nico kundi ang maghintay ng maghintay sa kanyang mag-ina. Maging ang best friend nitong si Irish ay nagulat din nang malaman ng pag-alis nito. What if she falls for someone else? Hindi ko kayang isipin na magmamahal siya ng iba. Paano kung ma-realize ni Felicity na hindi ako worth it? Pinigilan ko na dapat siya sa pag-file ng annulment.
Noon ko pa dapat inaming mahal ko na siya. Sa isip-isip ni Nico. Oh, marami pa namang case ng beer dito. Pigil ni Dennis nang magpaalam siyang uuwi na. Magdadrive pa ako. Isa pa, nagbabagong buhay na ako pare. Bagaman seryoso ay pabiro niya yung sinabi. Nangako siya kay Felicity na aalagaan niya ang sarili. At tutuparin niya yon para maging deserving siya para sa kanyang mag-ina. Sa oras na umuwi ka, hindi ako papayag na makawala ka sa akin ulit. Aayusin natin to, Felicity. We'll start over again. Bulong niya sa sarili. Malawak pala ang mundo. Hindi mo dapat ikinukulong ang buhay mo sa isang tao. Samantala ay yun ang napagtanto ni Felicity sa buong panahong nasa Amerika siya. Binalikan ni Felicity ang passion sa pagluluto. Kung dati ay inaral niya yun para kay Nico, ngayon ay ginagawa na lang niya bilang hilig niya. May background naman siya sa culinary, kaya nakakuha siya ng trabaho bilang assistant cook. How's my baby girl? Yakap niya agad sa anak. Kauuwi lamang ni Felicity galing sa pinapasukang restaurant. Mama! Malambing na sabi ng bata. Hindi makatulog, kakaantay sa'yo. Saad ng kanyang Aunt Nellie. Gaya ng inaasahan niya ay hindi siya kayang pagbigyan ng mga magulang. Talagang inutusan ng mga ito ang kanyang Aunt Nellie at Uncle George na bisitahin silang mag-ina. Salamat po pala. Isang araw lang naman ang day off ng babysitter. Babalik na rin siya bukas. Gusto nang makita ng Daddy Paul at Mami Riza mo ang kanilang apo. Hirap na silang mag-travel. Abala rin sila sa mga negosyo sa Pilipinas. Kailan ba kayo uuwi ni Baby Solen? Sabad ng tiyuhin niya na nooy naghahanda na sa dining table. They have just visited us. Natatawang tugon ni Felicity. Ganun talaga. Natural na sa aming mga grandparents ang mamiss ang mga apo namin no matter what the distance. Ano pa sila na dagat ang pagitan sa inyo ni Baby Solen? Anang tiyahin. Kailan po kayo magbabakasyon sa Pilipinas? Tanong niya sa mga ito. Depende. Wala namang special occasion next month. Pero kung sasabay ka, mag-iimpake na kami ng uncle mo ngayon. Natawa siya. Hanggang ngayon, nagtatanong pa rin sa kanila ang ex-husband mo. May balak ka pa bang ipakita ang anak niyo sa kanya? Tanong ng kanyang Uncle George. Oo naman po, we can co-parent naman. Tugon niya. Co-parent? Porsigido ang ex-husband mo na makipag-ayos. Love is sweeter the second time around. Tukso ng tiyuhin niya. Hindi namin alam kung bakit kayo naghiwalay. Pero kung possible naman ng buong family, di ba't mas maganda yon? Dagdag ng tiyahin niya. Kanina patulog si Solen sa balikat niya. Tumambol ang dibdib niya sa kaba. Bawat punta ni Nico sa mansyon nila sa Pilipinas ay agad na nagre-report ang parents niya sa kanya. Naaalala niya pa ang unang beses na nag-report ang mga ito sa kanya. Mahal ka raw niya, Felicity. Maniwala naman ako. Sumbong ng kanyang Daddy Paul sa video call. Ayan ka na naman sa mga negative comment mo. Saway ng kanyang Mami Riza rito. Sa kabila ng pagdebate ng mga magulang sa totoong intensyon ni Nico ay tila nabingi si Felicity. Mahal niya ako? Bulalas niya. Para siyang nasa langit. Natakot noong una si Felicity. Totoong balak niyang hanapin muna ang sarili nang sa gayon ay makapagpahinga ang kanyang puso. Kapag buo na siya, magagampanan niya na ng maayos ang pagiging ina kay Solen. Ngunit nang marinig niya yon ay tila gusto niyang lumipad agad pabalik ng Pilipinas. Hindi, Felicity. Remember what Nico said? Na dapat magkahiwalay kayo para may sense of individuality ka. Hindi ka na basta babae o asawa. Nanay ka na. Alam mo mismo kung paano nakasira ng tao yung emosyon mo. Set an example to your daughter. Solen must be a wise and logical woman once she grows up. Paano mo ituturo yun sa kanya kung ikaw mismo, impulsive at irrational pa rin? Pangaral niya sa sarili. Naging independent siya sa Amerika. Akala ni Felicity ay hindi niya kayang mawalay kay Nico. Marami siyang napagtanto at sa mga panahong nagdaan ay inuna niya muna ang sarili. Kung totoo mang mahal siya ng lalaki ay gusto niyang maging deserving para sa pagmamahal nito. Bukod dun ay gusto niya ring maging maayos na ina para kay Solen. Hindi ko na po papapasukin ng babysitter bukas. Magre-resign na rin po ako sa restaurant. Sasabay kami sa inyo. Uuwi na kami ni Baby Solen. Pahayag niya. Sa apartment niya nagpahinga sina Aunt Nellie at Uncle George.
Atat na atat ang mga ito na dumating ang bukas para maasikaso nila ang kailanganing dokumento pabalik ng Pilipinas. Formal siyang nag-abot ng resignation letter sa restaurant owner kinabukasan. "Felicity, is that you?" Tawag ng kung sino nang makalabas siya sa restaurant. "Geneva?" Gulat niyang tugon. Lalang nanlaki ang mga mata niya nang yakapin siya nito. "I didn't expect to see you here. Mamaya pa ang shift ko. Let's have some meal." Aya ng babae sa kanya. Hinatak siya dito papasok at naupo sa isang mesa roon. Kaka-resign ko pa lang dito." Panimula ni Felicity. Tuliro pa siya sa pakikitungo ni Geneva sa kanya. Casual naman ang relasyon nila ever since. Mabait na ang babae noon pa. Nabulag lang siya ng selos at inggit kay Geneva, kaya hindi niya nagawang maging malapit dito, kahit na nasa isang batch lang sila. "Hulaan ko, you're a cook? If I remember it right, you took a culinary course." Anang babae. Tumango siya. "Geneva, maiintindihan ko kung galit ka sa akin." Sa wakas ay nabanggit niya. Kanina pa naghahanap ng tiyempo si Felicity para buksan ang topic na yon. "Alam mo, it's all in the past. Look, I'm happily married now. I sent an invitation to Nico knowing na magkasama kayo. Hindi ako aware na you both decided to file an annulment pala. Nalaman ko lang sa ilang friends ko." Pahayag ni Geneva. "Hindi ka natutuwa? That's my karma." "No! Why would I be happy about your misery? Hindi biro ang annulment process." Inabot ni Geneva ang palad niya at marahang hinaplos yun. "Noon, talagang nasaktan at nagalit ako. May magagawa pa ba ako matindi ang plano mo? Agawin siya at pikutin? Ganun kakabaliw kay Nico, Felicity. But when I recall it, hindi ko alam kung matatawa o mamamangha ako sa'yo. Alam ko naman na hindi ako niloko ni Nico. Pero tao lang din, I was in so much pain. Umalis na lang ako, tinayaan kayong dalawa." Mahabang litanya nito. Kumirot bigla ang dibdib ni Felicity. Maya-maya pa ay humagulgol siya. "I'm so sorry." Lumuluhang bulong niya. "Nagtataka ako. After all your craziness, maghihiwalay lang din pala kayo. Dahil sa akin ay assume. Akala ko hindi niya ako kayang mahalin gaya ng pagmamahal niya sa'yo." Sambit niya. "Iba-iba naman ang pagmamahal. His love for me before is different from his love for you now. Kaya hindi rin ako naniniwalang walang pakialam sa'yo si Nico. Kung gusto niyang habulin ako noon, pwede niyang takasan ang kasal niyo. But he didn't. In denial at guilty lang talaga siya ng una. Siguro mahal niya ako, pero hindi sapat ang pagmamahal na yon para ipaglaban ako. Ang mahalaga, we have better situations now. Hindi failure kundi redirection." Paliwanag ng babae. Natatawang inusog ni Geneva ang tissue sa kanya. "I really don't like talking about the past. Para sa akin, ang tapos ay tapos na. Grabing coincidence naman tong nakita tayo ngayon. Anong bilang marirecommend mo?" Nakangiting pag-iiba nito ng usapan. "Treat ko na to. Thank you so much. Ito ang pinakakailangan kong marinig. You deserve all the good things in life, Geneva." Isang malaking tinik ang natanggal sa dibdib niya. Paunti-unti ay nagkakaroon ng closure ang kabanata ng dati niyang buhay. Handa na siyang magsimula ulit ng bagong kabanata. At alam ni Felicity kung sino ang gusto niyang makasama sa puntong yon. Makalipas ang ilang araw ay tila mahihimatay si Nico sa kaba habang nagmamaneho patungong mansyon ng mga Aguilar. Ganoon na lang ang pagtataka niya nang may tumawag sa kanyang unregistered number kagabi. "Hi Nico, this is Felicity. Pwede ba tayong magkita bukas? I have something to tell you." Ang boses na yon nakaitagal niyang inasam na marinig ulit. "Kadarating lang namin galing Amerika. Gusto ko sanang makausap ka, Nico." Humigpit ang hawak niya sa kanyang cellphone. "I missed you so much." Sa halip ay sagot niya. Akala niya ay naputol ang linya nang walang kahit anong imik si Felicity. I miss you too." Biglang sabi ng babae. Hindi siya nakatulog. Talagang inabangan niya ang mag-umaga. Wala na siyang pakialam kung maayos ang pagkakapark ng kotse. Tinakbo ni Nico ang bulwagan ng mansyon. "Felicity?" Hanap niya rito. "Ay sir, tulog pa po yata si na madam." Gulat na sagot ng kasambahay nang makita siya. "Maghihintay ako rito." Maagap niyang tugon. "Anong problema, manang?"
Ani Sir Aguilar na nakadukwang sa kanila mula sa hagdan. Si Sir Nico po bumisita ulit. Sir Aguilar, nandito na si Felicity. Where is she? Hinihingal niyang tanong. Nasa kwarto. Huminahon ka muna, baka magising ang apo ko. Paalala nito. Hindi makapaniwala si Nico sa narinig. Nagwawala ang bawat pintig ng puso niya. Maingat ngunit nagmamadali siyang umakyat sa hagdan. Akmang lalampasan niya si Sir Aguilar nang magsalita ang matanda. Tigilan mo rin ang kakatawag sa akin ng sir. Is that how you address your in-law? Kung kayo ni Felicity, malamang ay anak din ang turing ko sa'yo. Anito. Nangilid ang luha sa mga mata niya. Wala sa sariling niyakap niya ito at nagpasalamat. Nang marating ang kwarto ng babae ay pinigilan niya ang sariling kumatok ng malakas sa pinto. Ano po yun? Natigilan si Felicity nang siya ang mabungaran. Ilang segundo silang nagkatitigan, hanggang sa hinila niya ang babae sa isang mahigpit na yakap. Do you still love me? May nararamdaman ka pa rin ba para sa akin? Kahit kaunti, Felicity. Kahit kaunti, tatanggapin ko. Natatakot niyang bulong. Nico, hindi ako makahinga. Impit na saway ni Felicity. Oh, I'm sorry. Pinakawalan niya ito mula sa kanyang yakap, ngunit hindi niya binitiwan ang kamay nito. Take me back, Felicity. Bigyan mo ko ng pagkakataong maging parte ng buhay mo. Ng buhay ng anak natin. You should have told me that you're pregnant. Kung alam ko lang, hindi na sana natin itunuloy ang annulment. Where is our baby? Pakiusap niya. Tulog pa si Solen. Mahinang sagot ni Felicity. Solen, a girl. Maluhalohang bulalas niya. Parang natunaw ang puso niya nang tuluyang masulyapan ng kanilang anak. Tahimik na napamura si Nico matapos pumatak ang pinipigilan niyang luha. I love you, Felicity. Tanging nasabi niya. Totoo ngang mahal mo ko, Nico. You have no idea how much I wanted to hear you say that. Akala ko, sa imagination ko lang maririnig na mahal mo rin ako. Umiiyak na tugon ni Felicity sa kanya. Patawarin mo ako kung ngayon ko lang sinabi. Sana hindi pa huli ang lahat sa atin, Felicity. Thank you for coming back. Yun ang pinanghahawakan ko. Nababalik ka para sa akin. Babalik kayo ng anak natin. I was afraid to tell you about my pregnancy. Baka isipin mong ginagamit ko ang anak natin para piliting mag-workout ang kasal. Nung una, that was what I wanted. Umasa ako na mamahalin mo na ako kapag buntis na ako. Pero nakikiusap ka ng palayain na kita eh. Pinagsisisihan ko lahat ng pagkakamali ko, Nico. What I did was unacceptable. Please forgive me. Lumuluhang paliwanag pa ng babae. Shh! Pwede tayong magsimula ulit. Mahal mo po ba ako? Anya, I can never forget you. I can never love someone else. Mula noon hanggang ngayon, ikaw lang ang lalaking minahal ko ng ganito. Tugon ni Felicity sa kanya. Sinapo ni Nico ang mga pisngi nito para sa isang marubdob na halik. Buong pusong tinugon yon ni Felicity. Magpakasal tayo ulit. Determinado niyang sabi. Of course, Nico. Anytime. Humihikbing bigkas ni Felicity. Walang mapagsiddan ang tuwa sa puso ni Felicity. Napag-usapan nilang bumalik sa bahay ni Nico para mapalapit ito kay Solen. May kondisyon nga lang ang kanyang daddy at mommy na bumisita sila palagi dahil mamimiss ng mga ito ang apo. Na-stress ako sa'yo komento ni Irish. Sumugod ng kaibigan nang tumawag siya rito. Pareho silang nakatanaw kina Nico at Jared sa front yard na nooy parehong karga ang kanilang mga anak. Sayang daw ang maagang sinag ng araw para sa mga bata. Sorry, I don't want anyone to know. Feeling ko mas mabuting magpakalayo-layo muna kami ni baby. Anya sa kaibigan. Nung pinagbubuntis ko si Tala, nakaagapay sa akin ng buong pamilya ko pati pamilya ni Jared. Nahirapan pa rin ako. Ikaw nakaasa ka lang sa babysitter. Buti na kaya mo. Tugon nito. That experience helped me realize na malakas pala ako. Yung mga taon na binuhos ko sa paghahabol kay Nico, saka ko lang nakitang empathetic pala. Alam mo ba, when I found out that my baby is a girl, natakot ako ng sobra. Paano kung paglaki niya ay maghabol din siya sa lalaki? Hindi ko yata kayang hayaan yon. Natatawang sambit ni Felicity. Maging si Irish ay humalakhak.
Danas mo eh. Panunukso nito. I love how I change, Irish. Ibang-iba na ako sa dati. Parang ang mature ko na. Ganito pala ang totoong pagmamahal. Mapagpalaya at hindi dapat nakakasakal. Nakangiting niya. I'm so happy for you. Kaibigan kita at hindi ako supportive sa mga kagagahan mo noon. What matters is that naka-move on at masaya na ang lahat. Gaya nga ng kasabihan, all is well that ends well. Kibit palikat na sabi ng kaibigan niya. Nang kumulimlim ay bumalik na sa balkonahe ang kanilang mga asawa. Akmang kukunin ni Felicity ang tulog ng anak. Kanina ka pa, Nico. Ako naman. May kabigatan pa naman ang anak mo. Nakangiting niya. Ayaw ko, honey. She will grow up soon. Susulitin ko na tong panahong malambing pa siya. Nakangusong saad ng lalaki. Natulala si Felicity. Ganun kasarap sa pandinig niya ang sinabi ni Nico. Sinabi mo pa. Hindi natin mamamalayan, may dalaga na pala tayo. Pagsangayon ni Jared dito. Makalipas ang ilang linggo, espesyal ang araw ni Felicity. Hindi lang dahil birthday niya, kundi dahil si Nico ang tila planner ng okasyong yon. Ang gusto nito ay magpahinga siya kasama si Solen. Han, you call for a buffet? Parang fiesta naman to. Natatawang saway niya nang madatnan sa sala ang mga pagkain. Kulang pa nga eh. You deserve more than this, Han. Tulog si baby? Ginawaran nito ng halik ang kanyang pisngi. Tumango siya. Pinabantayan ko muna kay Manang. I'll help you. Shh, ang stubborn mo talaga. Just relax and rest. Ako ang bahala sa lahat. Anang lalaki. I love you. Biglang sabi niya rito. Natigilan ang lalaki bago malambing ng umiti. I love you more, Han. Hindi nagtagal ay napuno ng mga bisita ang bahay. Parehong bestidang puti ang suot nila ni Solen. Magkahalong gulat at pagkamangha ang namutawi sa mga kaibigan nila nang ipakilala nila ang bata. Girl version daw ito ni Nico. Happy birthday, Feli! Bati pa ng ibang naroon. Thank you guys, kain lang ng kain. Malawak ang ngiting niya. Happy birthday, anak. Sa amin muna ang apo namin. Sambit ng kanyang daddy Paul nang makakita ng tiyempo. Dad, don't spoil her. Moderate lang ang sweets. Paalala niya pa. Happy birthday, Feli! Bati ni Irish sabay beso sa kanya. Niyakap niya ang kaibigan. I'm so happy. Yung huling party ko na magkakasama tayo, sinira ako. Masaya akong parang bumabalik na tayo sa dati. Mangiyak-ngiyak niyang bulong. Shh! Naka-move on na kaming lahat. Masaya kami para sa inyong dalawa ni Nico. Pag-alo nito sa kanya. Maya-maya pa ay biglang natahimik ang lahat nang may mag-strum ng gitara. Napako ang mga mata ni Felicity kay Nico na nooy nakatingin sa kanya. Hinaharana ka niya. Impit na tili ni Irish. Happy birthday, Han. Bati ni Nico sa kanya nang matapos itong kumanta. Todo ang tilian at hiyawan ng mga naroon. Parang bumalik si Felicity sa pagka-teenager. Gusto niyang mangisay sa kilig. Ibinaba ni Nico ang gitara ngunit hawak pa rin nito ang mikropono. What we had was like a roller coaster ride. Maraming nangyari in the past years. Sa lahat ng yon, alam kong natuto tayong magpatawad, magsisi, at ang pinaka-importante, ang magmahal. Nakangiting sambit ni Nico. Dahan-dahang naglakad ang lalaki papalapit sa kanya. Tila nahawi naman ang mga bisita, sapat para bigyan sila ng espasyo sa gitna. Halos manlabo ang mga mata ni Felicity dahil sa naipong luha roon. Magsimula tayo muli, Felicity. Kalimutan na natin ang mga nangyari noon. Para kay Baby Solen, para sa pamilyang bubuuin natin, at para sa ating dalawa. You are my plot twist. The plot twist which turned my world upside down. You made a way into my life and into my heart. Hindi ko na maisip kung paano ako kapag wala ka, Felicity, honey. Saad ni Nico, saka iniluhod ang isang tuhod. Please marry me. Pagpapatuloy nito. Tumulo ang luha ni Felicity pagkakita sa singsing. Paulit-ulit na tumango siya. I love you so much, Nico. Ito ang pinaka-pinapangarap ko. Humihikbing tugon niya. Dumampi ang halik ng lalaki. Una sa kanyang noo bago sa labi. At marami pa tayong pangarap na tutuparin ng magkasama. Mahal na mahal kita, Felicity. Tila nga isang roller coaster ride ang pinagdaanan nila. A few months later,
They got married and loved each other unconditionally. Sa lahat ng nangyari, napagtanto ni Felicity na hindi pinipilit o nakakasagasa ang pag-ibig. Because love is never selfish. Marami mang pagkakamali noon ay sinisiguro niyang itinatama niya yon ngayon bilang magandang ehemplo kay Solen. Ipinagpapasalamat niyang sa huli natagpuan nila ni Nico ang second chance para sa kanilang mga puso. The End. Kung nagustuhan niyo ang aming istorya, ay huwag kalimutan na mag-like at subscribe. Mag-iingat po tayong lahat. Salamat!